sakit lain, tai sudah tiliwat. Apakah lagi waktu kastakan tumit umakannya. Jus tiap batikin ka, ui menguti konaya saldang jakun. Ang sakit ako. Gusto niya ikatin na yan. Nasigaan ko ba yun? Sige po ba yun? Tatapos na. Diyos tiyak batiking ka, wingunguti ko na yasalda. Itim kanyak ti pamalubos, asitata